ang top 4 knockout win ni Romero Dono. Magandang araw mga pre. Bago natin simulan, kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, pasuporta naman, click mo lang ang subscribe button at notification bell button. Palike na rin ng video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. Number 4 sa ating listahan, Lorkham vs Dono. Ginanap ang laban noong September 10, 2016 sa Tupi Municipal Gym dito sa Pilipinas para ito sa bakanting WBC, Asian Boxing Council Super Featherweight title. May kartada itong Thai fighter na 16 wins, 8 defeats at 5 dito via knockout. 37 na ang edad, habang si Dono naman ay may boxing record na 10 wins, only 1 defeat at siyam dito via knockout. 20 years old pa lang. Mas matangkad si Dono, 5'7 ang height habang 5'4 lang ang Thai fighter. Unang round pa lang, masyadong agresibo na agad ang kalaban. Sumusugod kahit tinatamaan. Laging nakayuko, kaya nasasalo ang mga kombinasyon ni Dono. Second round, patuloy na nakipagsabayan itong pambato ng Thailand, pero talagang dominado ni Dono ang kanilang laban. Ilang segundo ay parang turuso na lang natumba ito. At tinapos na nga ni Dono ang laban nila. Panalo si Dono dito via second round KO. Number 3, Yardley Cruz vs Dono. Naganap ang laban noong January 27, 2018 sa bansang Amerika. Non-title fight ito at nakaschedule sa 8 round. May kartada itong si Yardley Cruz mga pre na 22 wins, 9 defeats at 12 dito via knockout. 23 years old pa, habang si Dono naman ay may boxing record na 15 wins, only 1 defeat at 13 dito via knockout at 22 years old. Matangkad ang kalaban, 5'8 ang height habang 5'7 lang si Dono. Unang round, mabigat na mga kombinasyon agad ang pinakawalan ng ating kababayan. Hinahabol ang umaatras ng kalaban na tila naramdaman agad ang lakas ng kamao ni Romero Dono. Yeah, and it's not like they're born left-handed either. A lot of them get converted. They're right-handers at birth, and they get, once they turn to boxing, they get converted into southpaws. At matapos ang mahigit 1 minuto, nabudega at nasundan pa ng kanan sa ulo. At bagsak ito sa lakas ng kamao ni Dono. Those power punches coming. And Chipo Gonzalez is undefeated golden prospect at the time, and right away, Dono hits him on top of the head. Di na ito tumayo para ipagpatuloy ang bakbakan nila. Tila ramdam ng kalaban ang lakas ng kamao ni Dono. Panalo siya dito via first round KO. The United States has knocked out an opponent. Number 2, Christian Gonzalez versus Romero Dono. Naganap ang laban noong March 10, 2017 sa Los Angeles sa bansang Amerika. Ito ang unang pagtungtong at unang laban ni Romero Dono sa bansang Amerika. Kalaban niya dito, ang prospect at undefeated na Amerikano na si Christian Gonzalez. Ang laban ay para sa bakanting WBC Youth Intercontinental Lightweight title. May malinis na boxing record itong si Gonzalez, 16 wins at 14 dito via knockout. Habang si Dono naman ay may kartadang 12 wins, only 1 defeat at 11 dito via knockout. Parehong 21 ang edad ng dalawa at parehong orthodox pa. Parehong may malakas na suntok, kaya inaasahang may matutumba sa bakbakan nila. Underdog pa si Dono sa laban na ito dahil nga maraming nagsasabing future world champion nga daw talaga itong si Gonzalez. Pero sa kanilang laban, unang round pa lang, puro mabibigat na suntok agad ang pinagsaluhan ng dalawang knockout artist na ito. We've said in the past, we've always got to say it, and that's where the nickname Chipa, he is now using his logo and as his brand, opening round against Romero Dono. Chipa 16-0, trained by father Oscar Gonzalez. From his jab, which I said earlier on, I think is key in any fight. I think his punches. Pero ilang segundo bago matapos ang unang round ay nasapol na lang bigla ng kanan ni Dono, itong Amerikano, at bagsak ito. He needs to open up the door against Dono because nice shot there by Chimbo. Oh, and he goes down here in the first. Nakabangon pa at natapos ang unang round nila. Pero sa second round, habang sumusugod ang kalaban at nakipagsabayan, ay nasapol na naman sa kanan itong kalaban at bulagta na naman. Puedes he got caught the last time. Again! Gets
Sinubukang bumangon pero wala na. Tinigil na rin ng referee ang laban nila. Panalo si Romero Dono via second round KO. Number 1, Kuldeep Danda versus Romero Dono. Naganap ang laban nila noong February 9, 2019 dito lang sa Pilipinas. 9 title fight ito at nakaschedule sa 10 rounds. Isang Indiano itong kalaban mga pre. May bit-bit na kartadang 7 wins, only 1 defeat at isa dito via knockout at 29 years old na. Habang si Dono ay may boxing record na dito na 18 wins, only 1 defeat at 14 dito via knockout. 23 years old pa. Magkasintangkad lang din sila at parehong orthodox ang dalawa. Unang round pa lang ay makikitang mas malakas na talaga si Dono. Mabilis ang galaw nito kumpara sa kalaban na Indiano. Matapos ang ilang minuto ay nasa pool sa kombinasyon ni Dono at bagsak ito. Bumangon pa ang Indiano at lumaban at ilang segundo ay napasaya ulit ito ni Dono nang matamaan ng kanyang mga kamao. Second round, sinubukan pa rin ng Indiano na sabayan si Dono pero ilang segundo nasa pool na naman sa pamatay na kanan itong Indiano at bumagsak ito na parang troso na sa sobrang lala ng pagbagsak nito ay kahit hurado di maipinta ang muka lalo na't bumagsak ito na una ang ulo. No need for a count. Kuldeep Danda is put to sleep by ruthless Romero Dono. Napaiyak na lang si Dono sa nagawa ng kanyang kamao sa kawawang Indiano. Panalo si Dono via second round KO. Palike naman kung nagustuhan ninyo ang video. Shoutout kay Rizzy Briones, Max TV, Rodolfo Arisgado, Jis Asingwa, Wordspin Channel, Beltner Gon, Johnny Libre, Edgar Francisco, Giancarlo TV, Pong Swart, Caranzo TV, Sony Tumbagahan, Jim Paluma, Region Vlog, Tria Names, Mahal Bugas, Kim Griffin Balberona, Janjan Alob from Lapu-Lapu City sa Cebu, Jenmer Jan Garcia, Junel Oteda, Santos Tyrone Yu, Christian Makasait, Usapang Sports, Jeronimo Baez, Chris Beat, Ining TV. Maraming salamat din sa inyong suporta mga pre. Lalong-lalo na sa mga solid na taga-subaybay ng aking mga videos dahil sa umabot na tayo sa 100,000 subscriber. Kung wala kayo ay marahil napagod at huminto na rin ako sa paggawa ng mga videos mga pre. Sana ay patuloy pa rin kayong susuporta para maging mas lalong ganado pa tayong gumawa ng mga videos. Kita-kita ulit tayo sa mga susunod ko pang mga videos. Maraming salamat talaga sa pagstay dito sa aking munting tahanan mga pre. As always, amping mo permi.